Nakata sa kuan. Timubo. Timubo cake. So this is covered na kuan. Love mga kanimo guys. Sa makalap ni mo sa entrance pala, init na. Ganahan ko kung dito sa Angas. Oh, okay. Ito ganahan ko kay layo pa. Ano layo? Nice food. Sama na. Pero dulce. Ang high balloon ayo. Apa sabi ng mga agad sana po. Guys, kaya mo sa bato ha, ito ba yun? So, supposedly dili ko into ani. Pero wala naman yun. Oh my God! Ano? Ano din? Lang man eh! Sisa! Ano yung lalong? Yeah! Oh my God! Oh! Ganun. Ay. Weird kayo, okay. Hindi ko ganahan ginani man. Why? Hindi ko ginani ingat close mura ko. Feel. Okay. Mura nag-post nga ako, mura ko na. Kaya, ang katong sa Timubo, ikumpara mo sa Hinagdanan, mas nice ang Timubo, kaya taas kayo yung journey padungsan. Alagapan lang kay, babaw lang po ng tubig. Oo, mauna ni. Pero sa Hinagdanan kay, grabe sa gid kalaw. Oh. Nya, yung anak ka Steve, nga kada bitaw ugbo kayo nignaog din ang tubig is. Pero kani kung adventure wa, ayun di ba kanang adventure din siya. Pero ginervyos ko. Di ko ginervyos ko. So, what if na anaconda ka? What if naman sad? What if naman gani? Anaconda na ara. Yeah, done.
isaw dili. So creepy. My goodness. Nagagi ba ta diri ganun nila lagi ni? Ay, uli no. Yo ba? Tumog na yung doppelganger. Ay, lasa niya ko yung nani. Maray. Ano? Ay, panon. Ikaw rin ginagapasunan ko dito, bay. Ahak ka din mo, bay. Ha? Ayo, oh, ay, gina-actor nun sa... As if mapakong min na ba yun? Weird but nice. Hayag mo ko doon. Sorry. Okay, Scott. Let's get a picture here. Yeah, magpapailit ko na yung gusto. Lamat na. Yes. Finally exit na? No? Very nice. Murag pinagdanan cave. Pinani ko pa. Hindi ako. Of course. Oh yeah. So that's it. First time na caving nga mas grabe ka adventurous. I'm sure na ba yung mga worst thing kalian? This will be the last. Hadlock man god? Yeah, hadlock ko. So yung nani kasulit ang vacation. No? Siyempre, dili na yung mong nindot mo like this man. Grabe. Grabe ka, hospitable. Talag sa na tao mo ko yung garong grabe. No other than John O'Neill. Cartagena. Woo! So, handle next. So, destination sa next stop, Santiago. No, Santiago Bay. Buhi, syempre. Buwapong buhi.